I've given you the lessons. Okay? I hope you learn for Spanish. I hope you can see each other again. Spanish one. The Spanish show. And okay, ang pinaka-importante rito class yung binigay ko sa inyo. Okay? Yung binigay ko sa inyo ito, hindi ako magbibigay gagastos na malaki. Then alam ko, walang kabuluhan to. I felt the miracles here, and I've been distributing this since 1986. I saw the miracles here. I asked the Lord for miracles for a sign. Nung nakita ko, then I started giving. Okay? Pero, okay, now, yung 3 o'clock prayer, I explained why there's a 3 o'clock prayer. The Lord asked that every 3 o'clock, He asked Sister Faustina, now is saying, that we keep the 3 o'clock prayer. Kailangan dyan Stations of the Cross. Or, pag busy ka, yan short prayer na yan. At ano man hingi mo at 3 o'clock, ibibigay niya. Kaya maraming milagro. May mga, recently lang may dalawang kaibigan, no? Devoted ng Divine Mercy. Nung March 12, pinagdadasal ko natin palagi siya. Namatay siya sa California, exactly 3 o'clock. Yung isa naman dito sa Cubao, Stanford Street, si Arnold, namatay the same day, 3 o'clock naman sa Philippines. So the Lord side, okay. Si St. Faustina, yung kinuha siya, ni Lord, she was 33 years old, the same age. Jesus Christ died on the cross. Okay, Pope John Paul II, siya nag-canonize kay St. Faustina, siya nag-beatify kay St. Faustina. Namatay siya, Feast of Mercy, April 2, di ba, 2005? After the Feast of Mercy Mass. Ano yan eh? First Saturday, para sa Blessed Mother yun, di ba? Eh, yung 7 o'clock Mass, para sa Divine Mercy, gabi na. After the blessing the people, he closed his eyes and he died peacefully. That was the Pope. Kaya diretso sa langit siya because when we die, when we go to confession and receive Holy Communion on the Feast of Mercy, ang pangako ni Lord dyan ay complete pardon of sins and punishment. Kung dadaan ka sa purgatorio, wala yun. Kumbaga sa computer, finormat na, binura lahat ng kasalanan natin, pati na yung parusa. Hindi na corrupted yung file. Kompleto, bago-bago. Ganun yung kaluluwa natin. So now, dahil mahirap makapag-confession, pag Feast of Mercy, you can go to confession even a few days before, provided you don't have a mortal sin. Then you do one work of mercy, yung isang kawang gawa, during Saturday or during that Sunday. So it is always celebrated every first Sunday after Easter. Primer Domingo, después de after Pascua de Resurrección. Pascua de Resurrección is Easter Sunday in Spanish. Okay? So before that Feast of Mercy, may preparation dyan. May novena. So it begins on Good Friday, Viernes Santo, di ba? So may novena dyan. So ito yung novena, first day of the novena for all sinners. Second day for the priest. Pagdasal natin mga pare, tsaka mga madre. No? Kasi inaatake. Ngayon, pag may ginagawa kalokohan yung pare o madre, huwag natin sila ikokonte, huwag natin ibibidya. Ako, tinampang ko yung kalokohan ng isang pare sa Mandaluyong. Umabot na right after 1996. Okay. Sila yung mga star players, yung mga pastor, lahat yan. They are, kumbaga sa basketball team, sila ang star players. Okay? So, nung ginagawa natin, tayong gwardiya, tayo nagbibigay ng screen. We assist them. We give the best shot, the best pass. Kasi sila inatasan ni Lord ng silbi. Sila ang tinitira ng Diablo. Sila ang target, sila ang star player. Diba? Pag star player ka, ikaw unang binabadya, di ba? Sa spiritual world, kung sila yung mga religyoso, silang tinitira. Si St. Faustina, by the way, had a personal attack, physical attack sa demonyo. Paano mapir ang demonyo sa kanya malaking pusa? Hinahagisan siya. Kalmot-kalmot siya. At tinanong niya talaga si Satan. Satan talaga ang tumira sa kanya eh. Star player siya eh. So sabi ni Faustina ganito, "Why are you doing this to me? Wala namang atraso sa'yo eh." At ito sinagot ni demonyo kay Faustina, "You know why? You are snatching souls from my hands." Sabi niya, you are snatching souls. This is devotion ito. So, ganito ka importante itong devotion. At bakit? Kasi no,
Pag alam mo itong devotion na ito, madali makapasok sa langit. Okay? Sinabi ni Lord kay Faustina, either maging parang just judge siya or isang merciful Savior. Pag naging merciful Savior siya, pag namatay tayo, a-appear sa atin, madali tayo makalusot. Anong gagawin natin? Pero may prerequisite doon. Merciful Savior. Lahat ng reliyon, sinasabi si Lord merciful, di ba? Ito yung Quran. Now, yung merciful Savior, itong gagawin. Hindi lahat magsasabi, Lord, have mercy, magiging merciful siya. Ang kailangan gawin ito, one is to trust in His mercy. Magtiwala tayo na siya'y hari na awa. Alam mo, malaking kasalanan mo, kaya-kaya niyang burahin yun. Kaya tagtad ng kaluluwa mo, isama mo na raw lahat ng kasalanan ng mundo, higit pa doon ang awa niya. Ano yung awa? Parang estudyante, grade mo 60, pinasakita, awa yun. You don't deserve. Sabi nga ni Schuller, Dr. Schuller sa Protestant, love in action to people who do not deserve it. Okay? Love in action. Nasunugan doon yung mga tao, tulungan mo. Hindi ka, kawawan man si classmate, nasunugan. Hindi ka naman tumulong. Ang labas mo, hypocrite ka lang. Okay? Kaya lang tumulong. Okay, now, so yun, love in action. Sabi ni Lord, eto, ang ganda yung sinabi niya dito, no? Tingnan nyo. I am love and mercy itself. Sabi niya, no? Let no soul draw near to me. Walang matakot sa Kanya. No tengas miedo. Don't be afraid. Even though your sins be as scarlet, my mercy is greater than your sins and those of the entire world. So, huwag kayo pag may nagbubulong sa inyo, huwag ka na magbalik loob, huwag ka na mamumpisal. Magpakamatay ka na lang. Wala ka ng pag-asa. Alam mo sino nagbubulong nun? Satan. Satan will tempt you. Pag nag-fall into sin ka, siya magbubulong sa'yo. Huwag ka na magbalik loob, magpakamatay ka na. So remember, pag may nagbulong nun, huwag niyong pakinggan. Okay? So, this is the reason why sa lahat ng mga Catholics, mas konti ang suicide rate. Pinag-aralan niya ng isang psychologist. Sa lahat ng mga Catholics, mas konti ang nabubuang. Okay na, going back to that, so when you go to confession, ang sabi ni Lord kay St. Faustina, the greatest miracle takes place. The greatest miracle takes place during confession. Ngayon, pag sa Novena ng Divine Mercy, mag-chaplet kayo ng isang may chaplet yan, page 5, 6, basahin niyo yun. Parang rosary yun. Ngayon, may mga pangako yan ito yung pangako niya na naranasan ko. Sabi niya, wala rin dyan hindi ko yung kakapusin. Alam niyo bakit? Kasi, ang pangako niya ay, I will anticipate your needs. I will anticipate your needs. Ibig sabihin, yung kailangan mo bukas na yung palang ibibigay. Okay? Yung isang pangako na naranasan ko yan. Katulad yung camera, no? Nasira yung battery. May co-cover ako sa isang malaking event. That same night, before that event, nakuha ko battery from the States dumating in the Balikbayan bus. Kaya nanimala ko and others. Kaya ako nakakautang hindi na ako utang. Well supplied ako. Okay now. So ngayon, yun ang isang mga basahin nyo. Ngayon, kung hindi nyo alam paano gawin to, buksan nyo yung YouTube, nandun doon, hanapin yung Chaplet to the Divine Mercy. Ako nagpagaling ngayon sa YouTube. Okay now. So isa ay yung 3 o'clock prayer. Bakit tayo nagdadasal 3 o'clock prayer? Bakit may image ng Divine Mercy? Maraming milagro nangyari dyan. Etong sinag ng araw, sinag ng blood, water. Siya mismo nagpagawa nito. At alam mo kailan niya pinagawa to? Last week, kailan niya pinagawa lang to? 1935. 1931 si Lord nag-appear. Alam niya bakit pinayagan ng mga mongha na ang tawag kay Misa kay Faustina Loka-Loka? Kasi mahirap na makapaniwala na nag-appear si Lord sa kanya, no? Ganito nag-appear. She underwent a battery of psychological tests. Maraming tests binigay sa psychiatric and psychological tests. Yung nakita na normal siya, doon lang pinayagan ma-effect yun. Ganun ang simbahan kaingat Kasi dalawang tao lang nakakita sa Diyos Isang buang, tsaka isang banal.
kaya ang simbahan, strict yan. Ito yung mga psychotic, nakakita yan kung sino-sino eh. Okay, yung isa mga banal. Paano sila nakakita nun? Wala na tayong pakialam kayo sa Diyos. Gusto ng Diyos eh. So yun. Sorry, I hope you remember this, what I told you. You share that to others, yung peace of mercy, yung Davina, yung kawang gawa. Anong gagawin? Kawang gawa, tapos magtiwala sa awa ng Diyos to get the mercy of God. Or else, pag si Lord raw nagpakita as a just judge, bihira nakakapasok sa langit. Pag appeal siya. At pag namatay tayo, wala tayong nakita, itim lang, sigurado sa impyerno tayo. Pero pag nakita natin siya, lulusot tayo nun. As a terror judge or as a merciful Savior. The decision is ours.